Good day mga kawalay. So, dito ngayon tayo sa isang kampo ng base militar dito sa Manawag, Pangasinan. Dito sa may Camp Tito Abat. Yan. So, meron lang po tayong tinanong. Tayo'y nakapagtanong na rin, kaya gagawin ay uwi na. So bago tayo babalik ng Binalunan mga kawalay ay po muna tayo. Ikot lang muna konti. Yan. Dapat iikot lang muna tayo. Ikot sa kung saan tayo papaikot ay tingnan natin kung yung isa pang hindi ko nadaanan dito sa Pangasinan, yung Manawag na hindi ka na kinakailangan dumaan pa ng Binalunan papuntang Pusurubio. Yan po yan. So yan, thank you. Come again. Tayo. Sir, thank you sir. Sam. So kakaliwa tayo dito mga kawalay. Kasi yan dyan, talagang medyo matraffic din. Prepare lang tayo dyan. Lang tayo. Matraffic din kasi talaga rito yung kanto na to. Busy yung kanto na to mga kawalay, dahil yan, nanonood na siya. Ayan mga kawalay, nakapag ganun na rin tayo doon. Sana tayo sa mapilit sa BCMT. Yan, matagal ko na rin kasi balak na yan pumasok sa BCMT, dahil nakakaingit lang din. Yung mga katulad ng mga kapasok ay ang sarap siguro ng pakiramdam na nila. So matagal ko na rin kasi balak yan doon sa BCMT na yan. Hindi lang natatapat ng maayos yung trabaho natin, dahil alam naman yung trabaho natin dati, driver, kung saan napapadpad, kung saan na-aside. Pero ngayon medyo nagkaroon na tayo ng chance siguro, dahil every Sunday wala naman po tayong pasok, at every Sunday po kasi din yung mga pagsubok na ibinibigay sa kanila. Pwede kasi ko yung driver so dito mga kawalay, diretso lang tayo dyan. Huwag tayong papasok, dahil pag pumasok ka rito, diretso mo rito, limlim na lugar na yan. Pupuntang kaloob-looban na, kasulok-sulukan na ng sulok-sulukan na Manawag. Medyo na. O dito tayo dadaan ngayon mga kawalay sa hindi ko pa nadaanan, siguradong tayo kasi yan. Alam ko kasi na hindi naman tayo taga dito.
Pangasinan, kundi taga ano po tayo, Cagayan. Kahit sa sulok sana ng Cagayan yan, kaya-kaya natin puntahan. Rumble strip, slow down dahil sa unahan may pedestrian. Ayan po mga kawalay ang mga kinakailangang din. Pag may nadaanan po tayong rumble strip ay nagiging mas aware pa tayo sa kalsada. Dahil maaaring may biglang tumuhid dahil sa kung minsan hindi lang naman po yung pedestrian ang ibig sabihin yan. At lagi ding magaling tumayin sa ating side mirror dahil baka nasa likod lang natin mga maaaring maging panghanip sa atin. Yan po yan. Dapat alert lagi natin. Wala pa yung wala yung daan kung saan dapat tayo kakaliwa. Hindi ko rin kasi nadaanan ulit talaga yan. Dito muna tayo magpula. Yan, galing po tayo ng Manawag sa may pang dito apat. Yan mga kamalay, sana tayo sa wala rin. Tawagan din natin yung nakakakilala na. Sabihin ko rin na nakakapalit na rin. Yan. Ayaw, para at kung sakasakali meron pa naman tayong isang choice. Pag wala talagang i-request yung government natin. Ayan. Ito yung mga kawalay daw, papuntang Manawag. Yung kasama din kasi natin sa trabaho ay meron pang kilala din doon sa kampo na yun at saktong-sakto doon sa ng RCDG daw nakabase. Yan. Sana hindi lang charity ride yung kailangan natin kasi dahil pagdating po sa mga kalamidad maasahan po talaga yung mga ng RCDG na yun. Kaya isa tayo sa Polaris. May medical po. Yung medical dali lang naman po yan. Malipasan. Lagi naman tayo nag-medical. Mag-aantan na lang natin dahil baka sakaling meron agad. Kita nyo yung kalsada mga kawalay. So wala akong center line. So yan, asfalto lang siya. Ang pinakapag mga ganito yung kalsada, pasayan lang po natin ay yung doon, yung tingin lang sa malayo. 10 to 15 seconds po yung tingnan mo na yan. At alam mo naman siguro kung yung hati ng kalsada sa malayo. So parang ganyan lang din. Maghati, dito halos sa gitna ka. Yan. Siyempre, huwag naman tayong pumunta agad ng gitna. Medyo, tansyahan na lang po na hindi naman po masyadong, masyadong magilid. Hindi rin po pwede masyadong magitna. Yan. Ayan. Signal light siya. Hindi nakapag-signal light. Nakakalimutan. Lang mapapansin yung mga kawalay yung ating kusina medyo may kalakasan dahil yun nga nagkaroon po tayo nagkamit tayo ng kusina na medyo tinatawag nilang loud horn. Yan, tingin pa rin sa side mirror mga kawalay para safe, hindi tayo magkumpiyansa na dapat pag naghawak po tayo ng manibela nasa biyahe na lagi po talagay pa rin na may nakakwat na kamay. Binabantayan natin yung pagkakamali ng mga ibang driver. Mas mainam kasi na yan yung lagi natin babantayan din. Yung
siyempre, huwag din tayo dapat nagkakamali. Ito yan. Oh, ito ata yung bagong ano, ayos na pala yung ginawang kalsada rito mga kawalay dahil tipid. So yan, nakadaan na rin tayo dyan. Kulay na yan. O, alam na natin mga kawalay. Meron pa sana tayong dadaanan mga kawalay, kaso nga lang baka abutin tayo ng hapon. At meron pa tayong gagawin about sa school. Ayan, dahil kinakailangan nating palagyan ng sticker sa sasakyan. Dahil yan yung isa sa mga requirement sa LTO. Ayan po. Medyo malay-lay mo dito at ikutan lang natin yung ano mismo mamaya yung video yan. Pero ano yan, meron naman na po tayong vlog doon kaya dyan yun, hanggang bungad lang po tayo ng Pusorobio hanggang dun sa may bungad ng palengke nila, tapos lalabas mo po tayo lahat medyo ano lang. Napakaganda ng araw po ngayon mga kawalay. Dinig yung ano ate. Tutut din ng helmet pag may time. Tulad ng dyan kayo malapit, nga hindi magkaiba yung gaspang ng semento sa malayo at malapit, hindi rin po magkaiba yan tigas ng semento sa malayo sa malapit. Isipin nyo lagi pamilya nyo, kawawa yung mga pag-iwanan. Yan po mga kawalay, nanonood kayo sa aking mga video, yan, lagi po akong nagpapaalala. Ito naman po yung kanto na to is pupunta daw sa ano yan, may daanan dyan papuntang San Fabian daw ata. So ito kasi diretso pupuntang ano po yan, Pusorobio. Kaya ayun mga walay, ingat lagi kapag gano'n tayo sa nakabike, at least meron tayong 1.5 meters. So halos ganun lang din, nandun sa kabilang side yung nakabike, nandito po tayo sa lane positioning number 1. So meron din kasing lane positioning tayo sa motorsiklo. Dapat lagi natin tingin pa rin sa mirror, may nakabuntot o may nakatutok. Kung may ano naman dyan, talagang maragat man na truck kay sakyan, dahil mahirap yun. Mas maganda na tayo yung nag-a-adjust para sa ating kaligtasan, hindi po sila. Salamat. Halimbawa po sa mga lane position naman mga kawalay, depende po yan sa mga pagkakataon na meron tayo. Hindi po safe lahat. Safe lane position lang, kailangan mo pa rin lipat lang. Kagaya na ito yan.
kalsada na. Ayan mga kawalay. Lagi ayan, nasa mabuti kayong kalagayan. So yung video ko din kahapon mga kawalay, kung ano, medyo parang naputol yung ano ni Mr. President Bongbong Marcos speech niya kahapon dahil ano, nandun kami kasi sa taas yun, napansin kami ng pulis o pinababa yung mga bata. Nandun kasi sa ano, mas mataas pa yung mga bata kaysa sa amin. Oo yun, pinababa sila. Buti lang, medyo maganda-ganda rin yung pwesto natin at nakita din natin ng ano yan, di President. Ayan mga kawalay, yun, overtake, alanganin. Overtake, ano lang, smooth lang. Ayan mga kawalay, nalampasan na natin yung ano, expressway yun, yung tulay na yun. So ano lang dito tayo, talagang medyo malapit na tayo sa Puso Road. Ito siguro yung cementerio po ng Puso Road yun, nasa mismong kalsada lang din. At marami na rin palang patay dito mga kawalay. Dami na rin mga ano, malawak dito ano nila. Parang ano, mas malawak pa dun sa amin Hospital zone. Malapit na sa hospital. Kano yung gasolina rito mga unleaded? 63 fuel save. Sentro ito. Yan mga kawalay, dami na namang riders na ating nakita. Saan kaya sila pupunta? Yan, ito na siguro mga kawalay, konting-konti na lang. Konting-konti na lang. Ito na nga mga kawalay, nasa bayan na tayo ng Corzorubio. Ayan. Ayan po yung galing ng Manawag. So gagawin natin mga kawalay, diretso na lang tayo. Tapos dun tayo sa ano, talagang ano na, uy, ito diretso lang tayo mga kawalay. Puso Rubio no po talaga to mga kawalay. Okay, isa sa mga ano, bayan din ay ano yan, Pangasinan, Gate of the Masses, yung may simbahan. Yun mga kawalay, at kung ikaw ay bago lang sa aking channel, ayan,
huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na mag-subscribe. Para medyo madagdagan naman ang aking subscriber at nang tuluyang ma-monetize na po ito. Yan. Dahil gaantay pa po tayo ng Google AdSense. Next Sunday po mga kawalay ay March 6 ata po. Promote ko na lang yung mga kasama natin dyan na mga riders kung sumama sa charity rides ng One for Luzon. Yan. Tayo po yung magkita-kita sa Anda, Pangasinan. Huwag na rin kalimutan na pindutin yung like. Yan. Click the notification bell para lagi naman po kayong updated pag meron tayong konting video. Ayan po mga kawalay, at maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat. At dalangin ko po inyong kalusugan sa araw na ito at magpakailanman. So ayan mga kawalay, hanggang dito na lang po muli. Dahil ako'y babalik na uli sa... Yan, ito na po kasi yung mga kawalay. Yan. Yan, dito na po yung ng Pangasinan. So tayo, hinto tayo mamaya dyan sa may school, sa may overpass, para kitang kita po yan. Ito, mayroon po siyang reflective triangle. Baka ito po yung nasiraan. Pro-Life UK. Gigilid na po tayo dun mamaya makawalay sa may overpass na dapat tayo ito na. Sunod, hanggang sa muli mga kawalay. Maraming salamat po sa inyong suporta at sa mga sumusuporta na po sa akin. Maraming salamat po. Kung wala po kayo hindi po mabubuo o hindi po makakarating yung ating YouTube channel na ito sa gusto nating marating. Yan. Dahil po sa inyo ay medyo malapit na po nating makamit ang ating inaasam-asam. So yan po mga kawalay, hanggang sa muli. God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Yan po. Yan. Bye bye.